open sa apps ang windy.com. Ayan, nakita nyo, nag-move siya. It's moving talaga. Forecast for this location. Search. Ito, na-type ko na kanina. Kaya, click na lang to. Camarines Sur. Ito, kita siya. You can search kung saan ka nakatira. Download windy.com kung gusto nyo ma-check. Ingat guys, pray tayo, pray lang.